Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 19 na, bulan sa Disyembre, tuig 2020. Uy, anong kaadlaw na lang, ang nabilin, Paskwa na, 13 días na lang, abi-abihon ta na, ang tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo, ngaton talakayon, para karon nga aga. Halos tanan nga mga tradisyon, kostumbre sang Pinoy ginlalasgid sang COVID-19. Puwerte nga paggubaya sang aton kostumbre, pagkaundungan gingubaya. Karon iya ang gintudlo halin pa sang aton katigulangan nga kinanglan ang kabataan mabisa sa ila sini mga ginikanan, mabisa sa mga may edad sa ila, dulaon naman. Paagi sa House Bill 8149. Ano ini siya? Pasado na, aprobahan sa plenaryo, second reading. Dulaon ang pagbisa, pagkamusta sa dalom sa new normal. Kundi klabanan sa unaya sa aton kabataan, ginaparispito gid, mabisa gina. Kada magsulod sa puluyan, mabisa sa ginikanan, mabisa sa mga tigulang bilang respito. Ini nga kostumbre, lalas gid. Inurot gid, guba sang COVID-19. Di ginaproponer ang Bating Pilipino para sa Kalusugan Act. Bago naman nga akta, dinuso naman ini sang isa ka kongresista sang syudad sang Marikina, si Bayani Fernando, na nagsiling para mapunggan ang physical contact, mapunggan ang transmission sa COVID-19, dulaon na pagbisa, dulaon na pagpangamusta. Porte nga arangkada ni COVID-19 ang tanan nga maayong batasan sa Pilipino, ginuba yagid. Pero may ikambyo man kuno. Sundon ta kuno ang
universal gesture sang pagrespeto. Ano ina? Kung masugata mo, ang kilala mo, o kung sino man nga abyan mo, o kung pagrespeto man sa imo ginikanan kag sumuman sa mga tigulang, ibutang kuno ang tuo nga kamot sa dugan, dunga na pagduko, biyong ang mata, tanda sa pagtamyaw kag respeto. Di mo na ang bag-o subong. Medyo butang kamot tuo, duko ka, daw respeto na. Dulaon na natong mga sinanuna pa nga tubtob niyan ginagamit paguntan pagi sa pagtudlo sa mga ginikanan halin sa katigulangan bisa kamusta kag iban pa. Porte no, hindi magwanta ang arangkada ni COVID-19. Inarangkada ya pating tradisyon, pati kostumbre sang Pinoy. Halin pa sang aton katigulangan, sang aton katigulangan, amo na ini ang ato ginatudlo mayong batasan, umabot si COVID-19, lastra tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
nabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Oy, DTX 500, maintain naton ang Philippine Standard Time, las 6:43. Pagkatapos, naging palayag sa presidente nga wala untatlupok, wala ceasefire tubtob matapos ang niya termino. Portiman, ang Communist Party of the Philippines na nawagan man nga wala man sang holiday ceasefire batok sa arbadang kusog sang gobyerno kag nagmando sa iya sini armado man nga grupo ang New People's Army nga mag-arangkada taktikal nga opensiba batok sa tropa sang gobyerno. Puwerte ang magtimba nga bahin tig-a ang panindugan. Ang statement sang Communist Party of the Philippines nagmando sa New People's Army nga dipinsahan ang masa kag ang ila kaugalingon sa pagpag-atake kuno sang arabadang kusog sang Pilipinas kag mag-aarangkada kag mag-atake sa mga trupa nga ginakabig nila kaaway labi na gid ang nagahimo sa mga massacre, extrajudicial killings kag subong man ang paglapas sang dunang kinamatarong. Perting arangkada sang Communist Party of the Philippines. Siling man sang gobyerno, siling ni Defense Secretary Delpen Lorenzana, ay, statement mo na, wala kami malingkang, wala ceasefire. Sulo ceasefire kay mo niya nga ginagamit nila ini para nga mang-recruit pagid dugang nila nga grupo. Pila niya ka ceasefire ang nagligal, ti ginlapas man nila. May ceasefire, gapang ambos man sila. Nya kadumdum kamo nga si Presidente Rodrigo Duterte akig bangod ang rebellion at ambos sa duha ka soldado sa Bukidnon durante sang ceasefire sa tuig 2017 bulan sang Pebrero. Pero kung pamatian ta New People's Army,
nya kami nagdipinsa lang kay sige operasyon sang militar. Ba, porte no? Balo ka, ang magtimbang nga bahin, sa gira ko no, may ara gina nga propagandista. So kinanglan, mabakod ang propagandista mo. Tiya mo ni matibang nga bahin, may mga propagandista. Ti, kung sino naglapas sa ceasefire, amo na ang budlay gid nga tungkaron sinong gasugid gusto, sinong patihan naton, sino naglapas, amo ina ang dako nga pamangkot sa karon. Pero personal ko yang nga opinyon, luyag ko may untat lupok, luyag ko may ceasefire para bisan paano makapahuway ang soldado, makapahuway man ang New People's Army, kag wala sang magkalabalo nga mga asawa sang aton sini soldado kag New People's Army sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Ari balantayan maniho. Ang Asian Development Bank may ara pagtuon nga posible magasaka ang mabiktima magkalamatay sa COVID-19 sa nahauna nga 6 kabulan sa tuig 2021 kon ikasagid kag ibalik ang face-to-face nga klase. Ini balantayan man nga pagtuon nga konsigihon gid ang ginaduso sang Departamento sa Edukasyon nga pabalikon ang mga kabataan sa tagsa-tagsa kabulutuan. Ginapananaw nila nga magasaka ang COVID-19 nga balatian kag kagaw kag madamo ang posible porsyento sa mga magkalamatay. Kabay pa hindi matuod ini, no? Ini pagtuon pa lang ini. Kung pananglitan, pabalikon. Kay mati ang DepEd subong, wala pa gani matapos ang pinamakal nga mga kagamitan, wala pa maimpas ang inuutang sa ginikanan nga mga cellphone, laptop, kag iban pa, ari naman. Liwat naman nga gindoso nga ibalik sa pipila ka mga lugar, daw sobra sa 1,000 ka lugar to ang ilang pilot area, agod ibalik ang kabataan sa tagsa kabulutuan. Sa pagtuon sang Asian Development Bank, posible mataas ang mga magkalamatay kag iguon sa COVID-19. Kabay pa nga ining pananawan hindi magmatuod. Amo nang ginasiling ko wala. Ang edukasyon importante, pero hindi tahagad pilit kag iduso gid. Bangod wala pa iskirda, wala pa maglaya sa COVID-19. Kung mag-abot ng vaccine nga ginalalisan subong, bangod si Duque naman ang ginatirada subong nga kuntani ato na to sa Singapore pa nagkanto, imbestigaron pa gani isang Senado, ti wala pa matapos ang problema sa COVID-19. Wala pa matapos ang gin-eksperimentuhan, blended learning, ang tanan-tanan, patindog sales site kita dire sa tanan nga lugar, sa tanan nga probinsya sa pungsod para may maayo nga signal para sa mga estudyante. Ikasa ta naman, idoso ta naman ang face-to-face nga pag-eskwela sa kabataan. Kabudlay sini, hindi kita magpasimpalad, ipasimpalad sa ginikanan ng kabuhi sa ila kabataan. Of course, hindi. Pamaguton mo ginikanan ang edukasyon, importante, yes, wala question. Pero kung pamaguton mo ginikanan, pili ka sa edukasyon, kag kamatayon, natural, dire kayaw, hindi kaya magsugal sa bata mo. Kung madisgrasya ang bata na karon sa eskulahan, sino manabat siya na DepEd? Wala tiga siling nga may nga hindi maayo ang handom, maayong handom. Galing hindi pa husto nga tion, kag hindi pa husto nga panahon. Hulaton tanay nga magkanay, mag-abot ang baksin, kag sigurado na kita nga hindi na kita madutlan sining COVID-19 antes na ikasa naman ang isa ka plano sining pagwa sa kabataan padulong sa bulutuan. Napunggan ta ni kabataan sa mall, napunggan ta gani ang pagtipon-tipon, bisan sa sulod sa puluyan, may mga mando na gani nga magsubra pulo, hindi na pwede. Ang eskulahan niya tag 30, 40, 50 isa ka hulot klasyan tugtanta,
Buwan naman. Daw hindi amuaw. Kabudlay. Amo na nga, dapat tunan tanay it maid-id. Padalaman tanay. Wala taga-question sa edukasyon. Gina-question ta, ano ang mahimo ta kung mabutang na sa delikado ang kabataan? Ano na karon kung magsaka ang kaso sa COVID kag ang magkalaigo kabataan? Anon ta na? Sino ang aton sukton sina? Amo na ang dako nga pala magkutanon. Nang padaso-daso. Inanayon ta lang para hindi ta badus mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ni. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!